ang namula ay kailanman hindi napipikit. Pinatunayan ni Rizal na kayang maghimagsik ng mga Pilipino kahit hindi pinadadanak ang dugo. Sa pamamagitan ng dalim ng kanyang utak at mga salita, naipakita niyang may mas matalas pa kaysa sa punyal. Ipinagtanggol ni Rizal ang ating bansa sa abot ng kanyang makakaya. Siya ang naging liwanag sa dilim ng kahapon. Isang tinig ng batang lalaki ang dinig sa hating gabi sa bayan ng Kalamba. Ito ang kapanganakan ng isang batang magbabago sa takbo ng buong Pilipinas. Sinong mag-aakalang ang kanyang kapalaran ay may titulad sa batang gamugamo? Salita, mahigit sa hayop at balansang isda. Kaya ang marapat, pagyamanin ko sa natulad sa inang tunay na nagpala. Marunong ka ba mag-Kastila? May kaunting kaalaman, Maestro. Marunong ka ba mag-Latin? May kaunting kaalaman, Maestro.
kong ama. Hindi ko mawari kung bakit labis ang hinagpis na aking nararanasan. Ngunit sa kaibuturan ng aking puso ay namamayani ang pagtitiwala at labis na pagmamahal sa iyo. Naway, sa aking paggising ay maging mabuti ang lahat. At nubayan nawa ko sa aking pag-aaral at ikabubuti ng aking minamahal na ina. Huwag ka nang tumuloy, Ivo. Sapat na ang iyong kaalaman. Kung mas marami ka pang nalalaman, ay marami magdulot dito sa'yo ng kapakamakan. Ivo, tumuloy ka. Bakit hindi ka kumuha ng anak? Ivo, bakit ka? Tara. O sinisinta kong Leonor, ang aking Maria Clara. Ang puso ko sa iyo'y naghihintay tuwing na. Ikaw ang tinitibok ng aking puso mula noon pa. Ako man ay lumisan papuntang Europa. Ang iyong hablos at yakap ay aking kasama. Maging liham ko'y sa hangin lang ang punta. Walang kasagutan, nilimot ng sawing alaala. Ikaw at ako. Ikaw ang aking minamahal. Ganap at walang duda. 10 taon tayong dalaway katuwang ng tadhana. Subalit ang tadhana rin pala ang magwawakas ng pusa. Ibibigay ko ang rosas at sampagita. Ang halimuyak ay mga halik ng aking pangungulila. Itago mo ito sa tahanan ng iyong kaluluwa. Sa pagsapit ng gabi, susungkitin natin ang bawat tala. O Leonor, nagturo guman ang aking puso. Hindi para sa atin ang sinumpa ang pangako. Maghihintay pa rin kahit sa kabilang buhay. Ang pag-ibig ay hindi mahihimlay. Magmamahal at muling magmamahal. Kung di man ngayon, ang bukas ay naghihintay. Dumating na rin nga yaong malinggatong na sandal nang malungkot na daratnin ng palad kong sawing-sawi. Sa huli nga'y dumating din ang sandali ng tighati na ako ay aalis na't mawawalay sa minimiki. Paalam na, Leonor ko, ako ngayon ay paalam. Ang puso kong umiibig ay sa iyo ko iiwan. Paalam na, Leonor ko, dito ako'y mawawalay o malungkot na paglayo. Sakit ko'y walang hanggan. Pepe, asan ka ba't di ka man lang nagpakita? Huling liham mo, akin ay kay tagal na. Ako ba'y nalimot at di man lamang naalaala? Hirog ko, nasan ka na? Tinadhana ba ni Bathala na tayo'y tuluyang mawalay? Pag-iibigan ba, wala nang saysay? Ngayon sa napakatagal na panahon tayo ay magkawalay. Makasal sa iba, ang ibig ni inay. Hindi ako nagkulang at laging umasa na kahit sa huling pagkakataon, maalaala. Ating dalisay na pag-ibig na tila ba'y limot mo na. O Pepe, nagdurugo man ang aking puso. Iibigin ko pang hiningay mawala. Kung iyong pagmamahal ay di madarama. O Pepe, irog ko, asan ka na?
huling alaala na dulot ng iyong liham. Sana sa aking pagkawalay, abo nito'y makasama upang kahit sa libingan tayo'y magkaisa. Paalam, kaimis, mahal na kaisa-isa. Dumating nga si Ibarra at ginugol ng dalawa ang kanilang oras sa pag-aalala sa kanilang mga nakaraan mula noong sila ay musmus pa lamang. Mahina ang kanyang loob, subalit siya ay labis na mapagmahal. Itinuturing niyang Diyos ang kanyang asawa at mga anghel ang kanyang mga anak. Dahil dito ay sinamantala ang kanyang kabaitan at pagmamahal. Pinagmalupitan at inubos ang kanyang mga alahas. Dahil sa labis na pagmamahal niya sa kanyang mga anak, nabaloy ito nang mawalay ang mga ito sa kanya. Isang dukhang mangmang at kahabag-habag sa maling pagkakitinis. Ang lahat ay nahahalina sa gandang taglay ni Maria Clara. Ito ang dahilan kung bakit nabighani si Ibarra sa kanya. Ngunit ito ang mag-uudyok sa pagkawala ng kanyang iniingatang puri sa kamay ng taong dapat ay ihemplo ng mabuting gawain. Hina! Ano sa ko yung isinilang na mo'y kakambal na sumpa? Asang hari ng Espanya, ikaw Doña Teodora Alonso Villalonda ay hinahatulan ng kasong hindi paggamit sa tunay mong apelyido at iyong tatanggapin ang kaparusahang kaakibat ng iyong sala.
Kapatid kong marami ka nang narinig na kwento tungkol sa akin at sa aking nakaraang inibig. Hindi ikaw ang unang dilag na bumihag sa aking damdamin. Marami silang nauna sa iyo, ngunit sa dami nila'y ikaw yaong natatangi. At di inaasahang panahon ng digmaan sa pagitan ng damdamin ko't isipan, dumating ka na siyang nagpaalab, nagpakalunod sa kawalan ng pag-asang kita'y mahanap. Kairami na ng pula at atgang nabasa ko sa iba't ibang lingwahe at estilo. Ngunit, gaano man ang bilang ng mga yaon ay ikaw ang pinaka-pinahiligan ko. Ikaw ang tulang paulit-ulit kong babasagin mula sa pagsibol ng araw hanggang sa takip silim. Ikaw ang aking kanlungan sa magdamag na kapaguran. Ikaw ang tahanan ko. Rizal, narito ako upang basahin sa iyo ang pahayag na hatol galing sa hukuman. Ikaw, Jose Protasio Rizal, ay nasasakdal sa ilalim ng kataas-taasang hukuman ay hinahatulan ng mabigat na kaparusahan na kamatayan. Lagdaan mo ang pahayag na ito bilang patunay na ikaw ay sumasang-ayon sa opisyal na hatol sa iyo. Paalam na simpang lupang tinapuan, bayang masagana sa init ng araw, iting maligaya sa aming pumanaw, at perlas ng dagat sa dakong silangan. Inihahandog ko ng ganap na tuwa sa iyo yaring buhay na lantan at haba, naging dakila maiaalay rin nga kung dahil sa iyong ikatikimaw. Ang nanga sa digmaang dumog sa paglaban, handog din sa iyo ang kanilang buhay. Mahirap ay di pansin at di gunang-gunang ang pagkaparuol o pagpagumpay. Bibitay at madlang mabangis na sakit o pakikibakang lubhang mapanganib, pawang titiisin kung ito ang nais ng bayad tahanang pinakaibig. Ako'y mamamatay ngayong minamalas ang kulay ng langit na nanganganinag. Ibinabalang araw ay sisikat sa kabila niyang mapanglaw na ulap. Listo! Apuntar! Kusumatume! Lego! Mamamatay ako nang hindi man lang nasilayan ang ningning ng bukang liwayway ng aking inang bayan. Kayong mapalad na makakakita, batiin ninyo siya at huwag kalimutan ang mga nalukmok at nasawi sa dilim ng gabi. Bilang kanyang ina, nawasak at nadurog ng pino ang aking puso sa pagkamatay ng aking anak. Naaalala ko sa aking isip ang kanyang mukha nung siya ay binaril. Sa aking mga kababayan, sa pakaaabutan ng kwentong ito, naway magsilbing aral sa bawat isa na mahalin ang ating bansa. Bilang isang Pilipino, nananalaytay sa ating dugo ang kabayanihan at kadakilaan ng ating pambansang bayan.